Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana. Naaalala ko pa mga bagay na hindi ko makita sa aking paghahanap. Ikaw ay nasumpungan. Lahat ng bagay, ikaw siyang nakakaalam sa puso ko't kaluluwa.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siya'y iyong sinugo sa mga bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin,
at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sanasta ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at napakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tamo po. Kinuming Diyos sa mayupaya. Misang pa po Ginoo, ini po yung masayaming kayabakan. Numakana numakanya milapong talaga din kaya kiyang balang kasarilinan. Kinkaya kang tabernakulong pepanwanan. Bawa makanyang kaya pong misasametong main, kapasalamatan kaya ka. Uli na pablasa ka rin dapat mong mangayap. Di makanyang kaya pong may natiling kapayapan. Kagum na po nimbiyang pong siganan na paparami po kaya kami. Hanggang na po ka rin karagdagan na pagkalubi po ka rin balam itong kaya kami. Hala kaya pong balong ayablas, karanda pa ipong mangayap kaya kami. Nune mo po bukod isang banda ka, apong po yan, kitang kaya ang pangay espiritu hanggang na po kong katutuan. Ipang banal makanyan nyo kaya po sanang patawaran, karang sablang kakulangan miyang pong kamalyan. Hanggang na po karanda pa ming makapatula, kaya ang banal na harapan. Ipang banal king oras sa iniyo, ni po yung banal may pamitipon. Ganap bilasa po nga isa dyan kaya kayong sarili. Makanya nyo kaya po sanang linisan din kaya kayong balang puso't kaisipan. Bangitang kaya ang kalamang pangupaya, makanya nga ating pagilig ang karambalang metong kaya. Tulutan nyo po sana king oras ini, makanya niya pong may bukulat. Ipasbula na po ni kaya ang kayariamban mo. Bang rin kaya kayang karalungan kaya ka imakanyang lapong matanggap at imabang lungayin kaya ang banal harapan. Ginoo, di na nyo kaya pong persahan pong tetagan. Gana po yung maragula kapibabatan. Banting upaya mo kanyang kaya pong mga sadsad. Karing obrang pigitang wanan mi kaya. Ipambanalo ni po niya tuming kakarinan. Nung no rin tatangalan da po din kaya kayang balang panimanman. Imiyaya liwang kaligaligan. Inuing makanyo kaya po sanang kaulan. Karang adwa yung gamat. Pangiya po malyaring miyabuban ni balang metong kaya kami. Makanyo kaya po sana ingatan king aldo ang pombingi. Hala po sa mirasan metong man kaya kaming anak mo.
Mayo na po sanang pamayapan niya tuming kakarinan. Bang magit kaya pa pong malayang makagalo ka rin tungkulan na pigitangwanan mi kayo. At tumuring Ginoo yung manyamilang panyawad, din kaya kami pangari yung pong kapatid. At tupugin dasya ning kapanamdaman. Diyos ko, king limi makanya mo pong apisan, para may paya mong gaman. Pangkindara tangal do makanya mila pa pong kakayabing sumuyot mamintu, king kaya ang banal na harapan. Ginoo, dakal pong salamat. E minupulubos sa lisayan sa bilan, di na naman da po din kaya balang puso't kaisipan. Pablasay ka kakilala mo lang. Di na mo po din sasameto ming karalungan kaya ko. Yung makanyang lapusa ng matanggap kimabang lungain. At makanya minemang pong tanggapan tang lihim mong pamipala. Maniba nang ininggamang po king wakas. Yan nasa po. Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo.
Ang espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang mayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyuminidad.
daralayo. Aldo, aldo. Sumpangin kakalubong. In Diyos binyene kaya kayo iti dapot iti ibiliye king mayap adapat. Pami kakalugod. Eyo di dinatanden kaya kong balang puso. Ulingin Diyos eya matulak. Ngening kapinandita na ini. Amag masidya ka rin kaya nganak. Ulingin pera pat na itigewayo. Akakit na din kayang maintang adininan yung oras ngening kapinandita na iti. Makanyan man ing pamaningat karela, ang gana karyang kayanakan. Iti eyo lalako karyang balang isip yu. Mapanalangin kayo. Mapanyawad kayo. King Banala Diyos. Ikong sabla-sabla nga anak na potang linog na ko king kayang santuaryo. Dapot din kaya kayong pasbulan. Iti makasarala. King pinandita iti di nga manong daralako sana tanggapan niya lang. Makuyad laman, makabalaman. Eyo paborening kaya kong sarili. No karing ko man munta. Nung iti maulaga, eyo babalaswan. In Diyos kaluguran na kayo. At makayantabe kaya kayo king balang pinandit, minuto, oras yaman yan, at tsuya keng gulo yun. Ngeni, mayari neng amanong adaralakong sana midi na lang aral kaya kayo. Imbendasyon ko, tanggapan niya, insinuyo, Espiritu Santo, lakwanda na kayo.
Indalise alugod. Alang patugot. Igigising ke karingke kayong puso. Bang maygit lumalas siya ing kapibabata naning tao. Kanita, karing bukas da, ding bukas yo, managumpe kayo. Ingka lamat kabiasnan alang patugot. Ipabandi ko, kaya kayo naman. Ding ganap yung pamagsadya. Ding kalilisan da, ring kaya kayong puso. Ding kaya kayong kaisipan. Metong lang proseso. Bang maygit manatiling malino. Ing sibol. Ing danom, aki kayong inuman. Bang maygit manaplak, king nanumang kasakitan arilito babo na ninyato. King nanumang kapanamdaman, ama mo nagpang iyapsi, king kaya kayong labuhat. Nung baslayan ni inki kayong paksa at elaga king pinanditayti. Gas-gas ni karingki kayong balugbog. Ingulagana at kabaldugan, ding lugod. Emo bukod king petsa at bulan at tinakdaning panawon ning tao. Karing niya migigising ing lugod karing bahalang metong ke kayo. Potang wagasya dalise ing lugod karing balang metong ke kayo. Ing sabla maging mayong. Gigising niya ing masabal ning balang metong ke kayo. Gigising niya ing kapibabatan. Nanamnaman yung ing sablang bagi. At akikilala. Ing sablang negatibong belwa na ning tao. Mitatakpan, kapamilatan na ning lukod. Susulong niya ing kabyas na ning tao, uli na ning lugod. Nang maging umayapya at karampatan. Ing lugod, ing sablang bagi, titimbangana. Indit ayamano, amiladlad kaya kayo, potang bibuklat yan, karing si kakataw. Botang daliseya, botang wagasya, alayang kayang ganan. Naya kikilala yu ing sablang bagi. Kanitaya mayayakit ing ganap akabyasnan na ning tao. Uling mumuna ing lugod. Alayang keliwan yan, king piyakitan,
Nung lalawan me ingki kang palsintan, alang kapintasan. Uli na ning lugod, ake kong daramdaman. Anya bakit alang patugo to tao? Ing magambol yang ganap, ing lugod, karingke kayong puso. Uling ken yu api bata ing sablang bagi. Ing daramdamana ning kong sarili. Ing daramdaman yung amano karingke kayong balugbog. Maging mayapngan. Anya pakikuanan yung pakikuanan o tao. Ing lugod, ayat yung mipunlana karimbalang puso yun. Emo bukod manatili. Nune, pasulungnan niyo pa. Uling ken ko managumpi. Ing dali se alugod alayang keliwan, king taong mamangan atinapi. Alang masyas atinapi, alang sirang tinapi. Ing sablang bagi mayap ngan. Nababatsawan ing mali. Nune ing sablang bagi, babiyang panyulong king tao. Alwa ing puna, ing kayang babatsawan, nune itang lugod, yang mumunang, agawa na sa ningetong amagaran. Nung baslayan yung bane-bane ding turuwa, balik-balik la. Dapat, ing amanong iladlad kuki kayo, ing amanong yan, metong yang aral agigising alang patugot, karingki kayong puso. Nabukod daramdaman na ning tao. Pakikwanan yung pakikwanan, ing agawa yung ganap. Kanita, ikayo na rin may biyasa. Ikayo napin ding magaral king eskwelahan na ning biye. King miyayalawang aske, miyayalawang aspeto, mituturo ya ing lugod, king tao. Mas kanuwanan niya ing lugod a ibiyo karingke kayong kapatad kaya lang kaya blasan. Uling alala kong kapanayan apupul nung panayan niyo ing ablas anano mang lugod adepat yu karing kalupa yung tao. Ulit-ulitan ko ing amanong ainin. Kingke kaba na ningaldo apa maglakad na ning tao. Kingke kaba ning panawon adaramdaman nyo ring kakong amano. May kasimpan ne sana o may kasinop ne ang taong magaran. Dapat makalunos-lunos in tawong mebiyasa na king kelang bata ning panawon misakabiya makanano yang misadsad wa larino ne ing tao karing amano bihasa ne ing tao king miyayalwang sitas at kabilangan ng ebanghelyo. Dapat king kayang pamaglakad king kekaba ng panawon.
ni sa kabya. At ini may kabangon man. Yan ing katbigaganakan. Potang mabulag ya ing tao king sarili ng belwan at kabyasnan. Uling miyog seya ing lugod king kayang puso. May natili ing sarili ng kabyasnan ng tao. Anya bakit kailangan niyang manatili ing lugod? Ayating kababan, kamunglo. Nung isalese kong bane-bane, ing lugod ayan, kakilala yun na. Dapat kailangan mo ing migigising yang alang patugot king puso at kaisipan ng tao. Ban kanita, ing lekaran yung makabang panamon, iya maging bawog. Ing sablang bagi, kakilalayo ing sablang aral. Nung alakang lugod, king kekang puso, maging bawog ya. Eya pagparangalan ng kabyasnanan ng tao. Anya bakit ing lugod alang patugot. Igigising ya kaya kayo. Uling ing kababanalog, metong yang aspeto na ng lugod. Ing alang dirya, metong yang aspeto na ng lugod. Nung lalawan nyo, ulit-ulitan ko, gasgas no rin ka kung amano o tao. Dapat ingana ka na ning tao, potang dali seya ing lugod, karing balang metong, karing kayong puso, alayang kayang ganan. Ing sablang bagay, at timbanganan nyo nga, ewa kakit ing sablang mali, uli na ning lugod. Then, ding makuyad kong ama nung igigising, ibubusal ka rin kayong puso o tao. Ing sablang bagay, ibilang yung pamag-aral at kabyasnan, metong akamal yan. Pan kanita, sumulong ko pa. Kingke kong pamakobra. Maya payoras kekongan. Direktiba, opisyales, pakisadya, ing sablang bagay akakong teserya. Salamat. Kailangan mo lang ito. Kingkaya kayong kabilyan. Kingkaya kayong sitwasyon, yan yung kasalukuyan. Masisubok niya yung kabyasna na ng tao, yung tetaga na ng tao. Nano mo yung kaya kong sandalan panyatang namin panahon. Ing bagay ngayon, at kayong sasadya at gagawan. Ako patanggap. Noon pasyasat ko. O, tama. Misadya kang kutsara kanya.
Oh, talabante. Sukad kang anti kanini. Oh, lalaban mi. Yang ikabit mo karang botelya. Magiging tama. Isadya mo kung meto nga basito. Oh, ganito ba? Botelya ngayon. Ikaw ano? Magamit ni karinggit ang kapatad at nangyari ng sasut-salit. Papunta pa sa presyo. Paretang tatanggap, salamat. Paretang edisa, salamat. Yan ay kay ipipilit ko. Ing katutuan sa samyan ko. Isisiwalat kung pinanditay mo. Ing bagay kung gagawa na yan ay yamahi ka. Ay pagparangalan. Namayan, subebeyan, kinalang patugot, at kayong pangmabobra. Biglang kamatayan, ilito yating tao. Anya, bakit direktiba? Mani muna. Hindi akong pangamagayuno, siniwalat ko, daratan ang lola. Uling ko tula, detang pasa ko, kanmana. Detang tutulig sa makalunos-lunos yung tanggapanan ng tao. At yun ako kayong pamag-aral ayan. King asken, kaya kayong panahon ngene, nano mo yung patinabang akapanaya na ng tao. Nung ako patimot kaya pang karampasan. Malulit niya lang. Ing dano may ni panuanan ko, bang may git ipainumyo parintiya kayong anak amaintang, amangay tulid magawa ang prosesong bakuna. Tindakya ng sasara. Huling bisa kayo ang pong ali pagawa ng kaya kayong gobyerno ingat yung proseso. Dapat ingas ke, apa, mikakatawan da rin kaya kayong anak, para pareho. Magkang metong ka rin, lunto yung komplikasyon. Ing sukad na, direktiba, misadya kang tunggal mong dadi. As tuming edad da, hanggang nga pulong banwa. Pababa kanita, ang gaya mong atlong kutsara. Eya masayang ingat yung danong asidyayo. Ing sablang bagyang ay ni, metong yang subebe, kaya kayo ulitan ko. Ing ka pigaganakan akaragulan. Sablang daramdam, king kakong amano. Mamunag, ing maragulagulo. May git, king teka syudad na. Hindi kayong bansa. Maging king dani yung ay ni. Anya kailangan maging maingat kayo parinti akong amana. Hagyang pabiro mo. Lungimurin karampatan at katuliran, kaya nako mamapsi, kaya nako matyabi, kaya namong pilubluban nyo. Inggamat abakal, lilito yaking tao, uli na ning netong akapagnasan. Dapat, nung may natili ni, may gising ni ing kabyasnan king tao. O nano pang ulaga na yang pong kabaldugan nung makyabe kayo. Kitang karampatan at katuliran agawa na ning tao, yan namong kimutan nyo. Nako, maghangad,
Kindita ayalagang ibieda bang makyabi. Uling ingbiyen aning tao yang makataya. Kailangan balansin. Atin ang pong ala, nako makyabi. Itangke kayong karampatan agawan, yan among gawa ng tao. Malino lang, din ka kong amano. Indake ng Cesar kang Cesarya. Indake king Espiritu, Espiritualya. Yan ang dakong panabilin. Ganang kinasi. Anak ng lalaki, walwat ng panahon, katamikin. Kumuhay ni Inga Viejo para sa kay pat namin, tipo na nainin, minsan ang inuman niya. Uling yung kiyakang kahar, lawan mo at inang lang. Kailangan, pakitwanan mo, isipagan mo kinapon, igising mong pasibahin. Waman matwani ingkahan ng tao. Kapamilatanang ng matide mo, pamanyawa at pamagobra niya. Isisublungan niya yung pabero ng ito. Nitambunan yung dapat ng tao. Agyang alwa, imatulang sisi, ingka kung gagamitan, babat yawan ko pamuri ng sipagan mo kinapon na nakong lalaki. Sablang depat ng tao, ni dalayan, babo ng banya. Maya pa yun. Uling nasa akong sublungan pa, ikikang biye. Niragdagan pa. Anya bakit ipagawa ko yung prosesong yan? Kailangan makikit kakako balang domino. Bayang kumagsinggana, in-espirito lang yung tao. Maya pa yun. Kaya rin tipunan. Manang po rin niya mo kung kami. Nung marami po suka dito yung karete na rin pananggang mga Hanggang atlong dali. minsan niya mo po. Minsan mo ita. Karing kaya kayong pengaring at tuna king edad o medyo matumana yung pamikakatawan. Papainuman nyo kapit ng basito. Adwang beses, patingapan. Hanggang magisan niya insidyayong yan. Magawa yan hanggang adwang aldo. Salamat. Manang ito pang po si Bayo, ito po anak ni hindi na ng bakunang kung meron dosis, makipulid na pa po rin. Kailangan lang minom. Yung sukad na po mga niya. Siniwalat ko na nung pilan in sukad. Ting edad. Deta nga pulong manwa hanggang kapit ng basito. Patas po. Atlong kutsara, detang apulong banwa, pababa. Salamat. Agyang adwaya pang banwa, painuman yun eh. Anya ita, adwa mong kutsara. Salamat ng pinandi. Salamat. Mayayari la rin ka akong suyo. Magpakatibe kayo king pamagobra. Magambul ganap, ing lugod, karimbalang metong kaya kayo. Ban kanita, alwa ing mali yang gigising king kaisipan aning tao. Nune itang kaya kayong kapagalan. Nune itang lugod. Yang igising nyo, karingkaya kong kaisipan. Ban kanita, abe-abe kong managumpi, karingkaya kong kapagnasan. Maya payoras kay kongan. Ingka kong bendesyon at panipala, ilalakwan kaya at ilalambong kaya kayo nangan. Dingka kong amanong bilang tinapeyo, ko patanggap. Nune pasiyasat ko la, nung mga intulid lang, munye sustansya, karingke kayong kaladwa. Ako, hindi nalo, pililibugtan nyo. Espiritu'y Santo, mi balik kayo.
Luwa po yaw itang dintang Wata po balay yaw itang dintang. Muna po payabot kaya po yung maya pabengi, ay maya pa, Makapag-nervous po talaga kasi nga tsugeni. Diyan sanay na ka pong magsalita, maglati ka po pangaras geni. Yung maya paabak po pa, ay abot kaya po king malugod na Diyos, kaya kayo rin pong pengari ko, at kalupa kong kaya nangan ngining korasan, at karing kaya ta pong mga intang. Eo po tinilad kini para po mangaral, ngunit mga niyang kumo pong mag-share, kitang kagiwan ko, hindi pong kaorasan. At yung kaya ta mo pong pag-aralan, ngini pong kayabakan, dakilang pag-ibig. At kini at niya pong referensya na masabing na pinakaunang utos na luguran tayo po yung Diyos. At ng itang buong puso at buong kaluluwa tamo po. At yung kaduang utos na masabing luguran tala po din kalupa tamong tao. At ngini pong month na ning February, pag-ibig, nganla po din topic kapag-aralan tam. At sabi na rin po ning banal at ini po na emu king bulan na ning Pebrero, magaganap ya po yung lugod. At sinabi na rin po na dapat mayan tayo pong panugilyan gagawan, ing lugod. At ngini pong kayabangan, binala pong matimbang malaman din kapag-aralan na may beke katamo po. At mayan tamo pong mapalad dahil ing Diyos lugod ya, ing mayan nakatamo pong dininan, mana karing ngini pong kaorasan din pong kahit tamo. At anapin, nung ing lugod, dakalya po, malawak ya. Nung ini dadalatan niya po, agyutan na pong mangawat, kingkayatang kasarilinan. Sabi na rin po ni Banal na masabing, istungat yun niya po kaya taming lugod, agyutan na pong mangawat, agyutan na pong mibato, nung nanuman po itang daramdaman tamo, ingagawan ta na pong mayumo itang mapait, dahil at yun niya po yung lugod. Bilang ini, may itong pong mag-aaral, king katurwanan ng spiritismo, no rin masabing, ingalang dapat amayap, alaya pong kaligtasan. At ing metong tao, nung wala pong metong alugod, ing magpagkasakita niya pong gawan tang dapat amayap king kalupang tao. At kabaluan tamo po Kenny, kanya-kanyang pusan, kanya-kanyang bitbit. So yung pag-aralan tamo po Kenny, ikat ing sarili tamo po yung magit tamo pong asopan. So nanula po diat ang paralan na paring kaya tamo pong sarili, asopan tayo. At makanyang tamo pong mayari, kaya tang tungkulan o obrang miyatag Kenny. At dating elto, misabi tamo rin po ken gulot. At nanula po ba deta? Siguro deta pong dapat na mayap na pamaggawang mayap king kalupang tao, na pamagkawang gawaan alang paninayang kapalit. Malatiyaman po ini o maragol, basta ginawa ka mayap king kalupang mong tao, itapunto siya po kaya tamo king kayarian banwa. At nung imetong nga tao po, ene po dadaling lugod. May nga rin po, halimbawa, na sabihin, halimbawa po kayo, mayan tamo pong tinanam, dapat migpagal tamo po, itantenam tamong ito, ing mayan tayo pong peragulan hanggang mamungya, dapat alwa po ikatamong may kinabang. Tanam tamo po ba kayang pasibayo? Dahil alwa ikatamong may kinabang, kaya tantenam tamo, napipagpagalan tamo. Dapat nung ikatamo po, dadalatan niya po yung lugod. Ing mayan tamo pong pasibayo pang tanam, dahil mas nuwan niya po yung magkalub, sagat ang may nyawad. Nya po ngayon, pesta kayong Bicol, deta pong kapatid taga Bicol, pwede la po bang magtasgamat? Kasi lugod po ngayon eh. Nagkayaman po maselan. Ali po mag-joke mo po, ang taba pong masaya dahil pag lugod po ngayon eh. At pasibay po, ako na po gisa na ning oras dahil pag-ibig, gasgas no po ano din ama, no niya panikwanan tala pong dinan katawan. Dahil karuguran kaya po itang tutuging magsalita kayo ni, kaya po Salamat tong ne, kaluguran mo ko pala. Lako kaya po yung face mask ko. Abanggit na po ning kapatid tamo, yung taga Bicol. Pero bayo po yung sabla, babiye kaya po yung maya payabak, yung apong Gino. Ang gana kaya kayo ngayon masipag dinalo, yung alang patugot, karing balang sabat. At yung tamo po, babiya tayo yung tungkulan king apong Gino. Piyesta po ngayon kaya pong Bicol, pero kaya pong Maluyos, accented ya po. Ne?
Aren pong taga Bicol, balo ko maganakano man. Sabi na po ng Ebanghelyo o kasulatan, nung magtawo ka nga na retang sukat alang ablaske ka, ilang pakanan mo. Nino po rin. Dito pong mamagpalimusan po ang lalakad kayang dalan. Anya, ikayong kapatad mi, nung sobra yung kaya kayong inanda, tang kasiping tang bale alang linuto, di na nyo neman. Yapin po ita, miyatong niya po karing lugod ita. Ne po, yung lugod po, makasulat siya, pinakadakilang lugod, ne po, dakilang pag-ibig. Bayo ko po munta kay ng Ebanghelyo at kasulatan, ating ko pong kwento kaya kayo. Dindam kaya po nandin kay nga mano na ning banal na ating kanong mipalsintan. Totoo po ita, ating mipalsintan, ibat po king anak la, mikalugod la. Hangga po king merakala ring anak da. Merakala po ring anak da, miras la pong 14. Kasi po itang lugod maragul karela. Pero mga kanyan man po, anya miras lang 14, yung pong lalaki layang balo. O na yung pong uring kalugurane, yung asawa na. Tinggap no pamurin. Kitang sabi na, bunya man ka no San Fernando. Nung bait siya king pugad ko nga na, anak ne pamurin ang gaindo ko. Alin niya po katapat ang pong kadakila, ing lugod. At yung kayong puso na. Anya, pero kaya katamo naman siguro, naman rugo marapat itang oring ata naman agawa itang makanitang karing kaya katang balang kasuyo na gawan tayo itang makanyan, may pasobra la ring anak po ta, itanog yung pakanan. Ne po. Aking kayabakan po nga iti, dakilang lugod. Amasata mo po, malyari po nga request kaya po yung kapampangan. Ne. O rin po ating kung aramdaman, mas buride ka ning kapampangan. Panin to nandi, ngayon, iking kapampangan, mutataang po keng Mateo 5:22 po. Kita po nga doy, kaya manakakiting sulat ni, o rin miksalamin ko po karetang kahay, at ngayon niya, kakit ko ni. Dapat ako sabihan ko kay kayo, ninuman imimwa king kapatad na, bibili king panganib, ning kayatulan. At ing sumabi king kapatad na, raka mibiliya king panganib king konsilyo at ninuman ing sumabi mangmangka bibili king panganib ning api king impyerno. 23. Uli na niti nung idurot me ingayin mo king altar at karin mo aga nakaing kapatad mo at inyang sukal alob kaya ka. Nano po yung gawanan ng tao? Nung kanong manalangin ka, king altar na yung kapatad mo pala ating kang kakasundo, lakwan me pa mo, agpangking ka na akong pamag-aral. Lakwan me pa mo nga na at makikasundo ka kaya. Alin niyo po yung dakilang lugod. O rin pong yung dakilang lugod, makanya niya po. Tang kailangan yung kababan, ipakit me po. Mumunang 5, ay mumunang 1, 5. 3. Mumunang 1, 5, 3. Uling itiya ing lugod king Dios, king tuparantala, ding ustos na, at ding kayang utos, ela mabayat. Totoo po ita. Naman po mabayat. Ninano mo ita pong nung ing kapatad mo, may kasalaya, may kamaliya, kalumpa na po ita nga, sabi ko, kailangan nga na, makikasundo ka. Makikasundo ka aking kapatad mo. Okay pong 4. Umunang wanya naman po, 20. 4:20. Umunang 1, 4:20. Nung ninuman sabya na ako kaluguran kay ing Dios at pikasama ni ing kay ang kapatad, metong yang malaram. Opo, tutuya po ita. Uling ing elulugod king kay ang kapatad, akay ang akakit, eya malyaring makalugod king Dios ay naakakit. So, makanano tayo pong luguran nga pong Ginoo. Yapin po ita nung mga gitawu ka, yagkat mo nga na retang alang sukat iablas keka, retang pile, lumpo, pakakalulo. Gata pong duka. Ita po metong yang lugod ita.
Anya po, king kayabakan na iti, panupayayo po, uring malambat na akong magsalita. Kalupa niya ano po yung palang yan, nung kanong mitatayis, kakapaling kalawang. Anya, siguro po kanini, dyan, makapakanano mo, itayis keng pasibayo. Kaya pong 13, mumunang Korinto 13. Nung nanula po rin dalise lugod ang pong 13:4. Mumunang Korinto. Ing lugod mapibabata. Oren po. Maganaka. Ing lugod alang diriya. Ing lugod mapagparangalan. Palalo 5. Manugaling alang kasinsinan. Napanintunan ing kayang sarili. Pay moa. Kakuwang nanuman king marawak. Sayas. Sundo tayo po. Tutula king katuliran. Dapat makitulay king katutuan. 7. Ing sabla pibabata na. Ing sabla paniwala na. Ing sabla panaligana. Ing sabla yayam-yamana. Alin niya po. Yayam-yamana. Yan pong taloy. 8. Ing lugod kapilan man kumulang. Denye po. Pota po kanong oren po rin mapilan ka rin amanong lugod. Anong no ka rin pakilala tala, ang pong pag-aralan tala. King makabapong panahon din po sabi ng Espiritu, gasgasta na ka rin. Uning uling intamo, mapangalingwan tamo, totoo po minsan na milalakola ka rin balang kaisipan tamo. Kanya po ulit-ulit ang talang pag-aralan, din bagay nga rin. Nya sana po diyang king oras 80 makanyang tamong kulang pabilang pero makanyan man talaga tala ring sarili tamo dapat yung kanako mo po nga sabi kining kining mo munang Pedro 4:8 lewin tayo po nung nani sa Sabiana may git king sablang bagay maging taintim kayo king pamikakalagod king kekong sarili uringin lugod tatakpana yung keraklan na kasalanan. O ita po pala. Pota po kanong ing lugod manatiliya ka ring puso tamo. Waman mi kasala tamo. Pero may tatakpan. Nandin po nakpo kaswelong manakit. Ang po ka rin kayarakan. Minsan daratang po kaya katamo itang tundun. Pero eko po migagan ka. Minsan diyan makadukuta mo. May kasimbata no. May patutod ta pa. Po. Nya makanyang pun talaga. Dadwaya po purpose itang kaya katang paman niya ba niya sana nakatamo alapitan ng pong lelenin tukso niya sana manatili tamo king kaya katang pamagaral pamanyulong pangkanita abot tayo ing kaya katamong pagnasan otoy ni po ing mayagawang metong aparalan po sa pilitan reta po kanong bisa ala naman pong mawala kaya katamo gawan tayo at kagum na po ning kasalpantayanan. Amamali ka rin po suta mo, alang-alang po ka rin, uring kaya katang panahon ngeni. Masyalan po, ang boreda po, vaccine, pialalong anak. Tutuna po, Duterte, Sabiana, ang ganyan mo po kanong adwang turok, uring bala mo, mapanganib ya po yung vaccine na yan. Pero kaya katamong anak na tatakot king kayang lagyo, tamo pigaganakan. Umeta mo kano kini ang po ka rin nakatapaburen. Nya panganib yaman, pandemya yaman, kinguli na po ning kaya katamong kapanwalan, tamo po numano balang. Pero itanang po pa iso so lalawot mag-SM niya po. Pota po ang poporetang mag-night swimming. Ako po pa ibengi nung mag-night swimming kayo. Bang kanita, tama nga barog ka rin kaya katang pengari. Salamat po, maya payaba kaya kongan. O rin pong kita pong milabas, kaya katamong pong pengari. Di mo siya po yung oras na. Sabi na, uring metong ngayon kaya ngayapag, tiyuya mo, ini po kanya ning napag na manyaman niya. Anya, didinan kaya po, pong didinan kaya naman pagkakataon po, i-share niya naman po itang para kaya. Takal pong malyaring mag-share kaya katamo, maging kiyang lalam. Tamo po marine, uring impong pa mag-share kaya ni nakasanting, uring king kasulatan nga, na hindi naman makarine. King lagyo ko nga, harapan daring tao, yako man, pikarine ke. Harapanig pa ako, dapat ating pong pasubali. Reta mong talagang may talagang magsalita.
Nung pong ka dating magsalita, kapugal galabitis kene, ne. Pumarog kasalo, makanyanya mo po ita. Pero sabyana, mo kano kabud, maging talapakiramdam tamo, nuno maging tala dapat tamo. Gawan tala po nung dindam tala. Salamat po, maya payabak kay Kongan. Dakal pong salamat ka rin kaya katamong maging speaker. Marakalya pa yung oras tang. Marakalya pa yung oras. At kaibat po din ang tayang orasan. Yung kaya katampe nga, yan po itang bayong datangken. Kaya balo lagyo kasi tayo, itang anak ng Bapang Edgar, nanya lagyo. Kaya rin na ning kaya katampe nga rin, mga musta ka anak. Yung kaya katampong nga rin. Dakala salamat, kapatid, mamantukan. Sinabi nining minu ng migsalita, itang kayanakan, biro-biro yung tatalakad kini. Agyang matapang kang magsalita, kaya luwal karas mo kini, malyaring kagalgal. Sasabihan na naman yung tinok, itigyan ko, iko pumarine. Nung tulwanda kayo, talakad ko kini. Mamintuta mo po. Iya ko po, wala na akong marine. Kanita pong pormerong at yung karining sentro. Itong dinanda akong oras. Ikayo pong nakakit kong ini, ala akong kakilala mas kimetong. Makanya niya pala yung magsalita. Ala kang dalawe na lupa, mila ko katakot. Makanyan man pao na ako ing kapurian at kagalangan king Ginong Yesus. Pa at king Espiritu Santo. Ing kagalangan at kapurian karela, alang kayang ganan. Timure ning maya pabak kayo. Sabihan ko naman po at aminan, eko po ebanghelista. Ako po mamanggit ka rin bersikulo ang pong kapitulo ng Biblia. Dinawi kaya mo po yung pamagat na ning kaya katamong tema, dakilang pag-ibig nga na. Ano pong buri na sabihan? Greatest love. Kaya ka mabayat alugod. Nanuya po kaya. Ating kung nga sa glawayan misan kim Biblia, nga na ning makasulat, ala ng pera mabayat alugod, nuneing ibiye mo, karing kaya kang kakaluguran. Nining ginawa kanita. Kanita pong minunang panahon ding Israelitas, tumigkamalila, may kagawa lang pa, may kasala karing karalan, tuntunan at kautusan. Magdala lang kapari sa pati-pati o bato-bato o kaya tupa, sakdal, king kaputian, alaya samot matuling o kaya nung matuling alaya samot maputi. Dalare poging altar at deting magsilbi ret ang anak ng Levi katatande ing tupa parayende ug sera king gabuning Diana sakare silaban. Dim pati-pati at bato-bato pututan do po batal, palipitan do batal. Sumatotal, deta pong magsilbig impisamban, ilang manalangin para kitang may kasala. Na ano po yung katumbas ng eni, kare nga kakita mo. Itang gagawan dang minuna kanita. Case-to-case basis. Kanya-kanyang kay mimuay nga pong gino kasi rempong aliwa, magdala lang alay, ing tupa, pakliya, sago, pileya, o kaya ng kapayatan. Uling balunan itang manyawad-tawad, sila bandiyamu, itang darala ng tupa.
naburi nga pong ganito. Yang sinabi na ng Gino, nung manalangin ka, ating ka nga kasundo, kapatid mo, kamuan me, o muwaya ka, ipagkasundo ko pa mo, bayo ka manalangin. Pag kanita in Diyos, nung manalangin ka, akit na yung puso mo, alayan sukal, ing dulang na ning kaya kang puso. Ang giyangi kang pengari, ing anak mong malati, o tang kaibat mong dinatang ibat ka king obra mo sa ganana ka. Tang nga na diyam no kong pera nga na neka musing. Tambi nga manyawad pera. O baka sabihan mo, oy, linisan mo niya pa yung anak mo, kamusing na. Nga mong magsalita, kaya kang kasuyo. Baligya po yung kanako, kamano kaya ang dakilang pag-ibig. Uli nga kagin ng Diyos, ginutang Yesu Kristo. Itang lumang kaugalyan da, mangumpisal, kanya-kanyang kumpisal. Minisa na namo. Pinyenay sarili na, inatpus no ring tao, kimpami kasalara. Pero atin mo rin kondisyon, ako mo may inambus na ka, ligtas na ka. Wari kalupa naman ng ating mga ka-stamp king kaya kang kaya, katawan, okay nga na. Itang QC, itang quality control, okay ya. Hanggang si Raya pa. Biligtas kang may sabi. By grace, you are saved. Aliyap, kaya po ata masanting ito. Kailangan tuki ka pa mo rin. Karing kautusan, tuntunan at katuruan ng Jesus Christ. King lugod na ng Diyos ka rin tao, binyene imbugtong ng anak para panakbos ka rin pami kasala, daring tao. Biyagay pong halimbawa, hindi pong kapatid tamo yung Diyos, makalukluk yung trono, yan judge kaya tayo. Ngani, yako'y Kristo. May demanda ko. May tunang kong kamatayan. Kaya nga akong salita. Otang. Kaya nga rin judge siya. O tayo mo nasabihan, absuelto ko. Anak mo na ako man. Kaya kaiba siya, anak. Batas. O na yung Diyos at niya namang kapanamdaman yung gawa na leko yung kayang susulod bilang judge itang robe ausanda linwalya kaya ang kayang cubicle sige na ako na ang ipakuyo king cross. Pag-aralan tayo po king kamumulan niya yung amano ating amano kagum na ning Diyos. Ating amano Diyos siya. Lukso ket ang 1:14 na ning Promeruan. Libro ng San Juan. At ing amano may katawan niyang tao. Kanino ya po iba't ing amano? King Diyos. Ing amano Diyos siya. Ito pong kalawang interpretasyon makanya niya. Ing Diyos pa, yan naman, ing Heso Kristo. May katawan niyang tao. Nino pong diputadura, representative, ing Espiritu Santo. Niya panabiri ng Jesus Christ, biruan niya yung anak ng tao, ing Espiritu Santo, biruan uling alang kapatawaran ng biruan niya. Timor, nga aliwa, lalakad tamo kendalan, ay, orendeng spirigitik, ngara, paborentala po. O tang mirap-raptana, ingarapanan ng Diyos, may kitikita ka rin.
Ara siguro, auran din ako sa tamang spirikitek, mumuna laki ang pila. Umitaw lita mo. Ako na po pakakabanin ka na ako kung salita, yung ka na akong pamakirap kaya kayo. Kaya pauna ko na po, ako po ebanghelista. Pero kaya tangaldo, may lugi ko 5 minuto yung ka na ako. Yan po, may sagad na po. Sana yan, anak ko diri na oras, ning kaya katang mamuntukan, uling. Wata kagisa na ko pong kay. E naman po ata kabias na ning ka na ako sasabihan, samot-samot. Ibatan niyo ko po, maya pa oras kay kaungan. Dakal po salamat. Morning po. Kamusta kayo po? Yaku pala yung anak ng Edgar. Banta po, kilala daw po at ang mumuli ko. Taga Bicol ko po, kung bisa ako puminta Bicol, gampa pag meriendan daw ko mo po ka rin. Panutang daw ko po kayong tindahan ng mako. Maya po nga bakya kayo. Muna po kayong lugod na ng Diyos. Payabot ko po yung kayabakan. Antimuring po karing kaya kanakong pengari, ang pong kapatid. Dakal pong salamat kayong kaya ko pong manyaman na sulubong kanako. Magagala ko po pong matutula. Pero manyaman po yung magipag-aral. Basta luguran tala po rin kaya katang pengari. Ito po yung pinakmanyaman. Kasi yan pong pengari tamo. Kasi puligoran tala. Bisa ate, bisa yung nga pong ginupan mga nakatapong kaya katampong nasa. Wala pong manyaman, yapin pong muita. Dakal pong salamat kaya kayo. Piyesta na, Valentine pa na, kumpleto po. Makanyan po ing kakatamong Ginoo. Ing pisasabihan kasi lugod. Pinakadakilang pag-ibig. Ing pong kakatamong Ginoo, wala na pong dakilang pag-ibig king gewa na. Nag-iisang ikaw. Yamu bukod ing kakatamong Diyos na alang kondisyon ing binyen ng pag-ibig kakatam. Maging ing katawa na. Maging king tamo ka rin kakatamong mata. Binwis ne ing kayang biye. Kanino na po binwis? Sinabi ng tatang, karing tao. Ay, ni pala. Happy Valentine advance. Di pa kay Lia po. Kasi, ginrit kaya pa mo kining sentro. Okay. Nga pong ginupo, alayang kondisyon ng pag-ibig na kaya katamo. Kita namang milabas sa itang kaya katamong tema. Kitang milabas po. Balik kene, pag-ibig ng tao sa Diyos. Mangutang niya, pag-ibig ng tao sa Diyos. Pag-ibig tamo, tao, itamo king Diyos. Sobrang sabihan, itamo, biyasa tamo muna mang lulugod ne. Biyasa tamong lugod, itamong tao. Dapat, ing lugod na ning tao, atin niyang angganan nung minsan. Okay? Nang minsan nating pong kondisyon, Nang minsan natin yung angganan. Nang minsan, datang mapera. Nung minsan, kasal na pa, kitang masanting peka the best simbaan na ning Pilipinas. Potang kay pa nga bagya, abalitan mo la po, may pagdepresyalo. Uling kasi tao tamo manandaman tamo. Okay? Ngayon ngaldo ngay ni, kumpleto yung pag-ibig apainto ng tamo. Sinerve na ka ning kasuyo mo, gana-gana, binyena. Tutuking ngaldo. Bayan, at dinatangko. Yan ako manana inapagan pa mga na magbanyad yung kondisyon in tao. Potang kayang gaking miyayaliwa na ing paito na. May rimlaya ako, na naman kanyan. Mapagdahilan niya po yung tao. Bayang
ating asabi no minsan. Pero, ang Diyos po, naman sabihan, ingana ko nga ni, may kasalayo. Yan nakaman, pero ing sabihan na kaya kaning nga pong Ginoo, magbayo ka. Magbayo ka. Ibiyemeng tapat, ing kikang sarili, gawan mo ing buri ko. Although may kasala ka, ang Diyos diri na ang chance. Ang Diyos diri na nakatang pagkakataon. So, iya po ing maragul abibyen ng chance kay katamo. Ang pinakadakilang pag-ibig. Ing kay katamo pong Ginoo, alayang liliwan kay katamo, kompleto po ing binyena. Dapat ing tao kanyan. Nantaya ing kay katamong sarili, nung nuka rin ang ingay biya tamong pag-ibig. Kaya, na nung minsan, kanino tamo biya, tanay manakakiting nga pong Ginoo. Ale, sabi na, karetang akakit tamo. Akit may itang pili. Ating ko pong ngayal ben. Puro na ako kasing drama Kaya mo pong cellphone. Ating migsangkan pulubi. Pintalano retang construction worker. Manyad yang limus. Mabulok ya, makashort siya, magdalayan sako. Manyad yang limus hanggang magkano mo. Manya naman po maragul. Badet ang aliwa kamuande. Umalis ka dyan nga na mabaho ka. Adane pong palwan sinelas. Manyadya mo magkano mo yung IBN. Itang metong ating palang maganaka, ating taus puso. Babawal no rin nga na. Babawal na la. Ang kaireta pong bariyang at syukeng gamat na ilang dinwang na. Atin pa palang mitatagan mo rin. Atin mo rin pong maragul puso na malyaring mamikit ang pamangailangan. Naman po sinabing maragulya katawan. Naman po sinabing mabulukya. Ore ni ringay biya ko kaya ka. Pagdamutan mo na la. Mo po pala balo, magkaya mo po pala, tamanyo bukya mo. O nung nga ko pong memalda, kanta marine na ako, makukupon yung pandinanan ng regalo itang memya kayo. Ako po balo, nung nga ako atandanan, nung magkano lang binyanan, nung 10 lang libo lang eburi kayo. Kalupa na yung sinabi ng tatang, kailangan makipagkasundo ko kayo. Kasi tuturo na po kaya katamo maging banal, tuturo na pag-ibig. Itamo po, bugbugta na kayang salitang pag-ibig. Ngayon, ikitang dapat paintunani kanyan. Paintunani po, I love you. I love you. Potang kay, lalawin kaya pala'y tatang. Okay. Kanya po kailangan, bukod dami kibalo kanita kayang pilubluban tamo, hitamo mo. Ila, na naman nakakit na naman nung kamuang kaya man ni Brother Carlos, man akit kanako mo Pero, ako pa mo rin pala makatakas. Nung yan naman balong Brother Carlos, ako pa mo rin pala makatakas, ako pa mo rin pala sabi nga lang makabalo. Kasi sabi na, ala anong liim ay may bubunyag. At magtambuntamang ka nung milya, maakit na katapa mo rin. Ninong manakit ka ko, kayo sabi kong hanggang kamuanda kayo ngeni, pakit kong ngeni mo rin. Pero mimwa ko pala kayo. Pero kinga pong Ginoo, taya paglaraman. Okay? Taya po paglaraman, ingkaya katamong apong Ginoo. Nung naning talagang darandamanan ng puso mo ngay ni, balo na. Ka pwedeng makipagplastikan, nasabyan mo kaluguran da ka deep inside, ating ka palang buri ka na. Okay?
Pero, pota punging lugod at yun na kaya katamo na sa sabyana, potang at yun ay itang tunay lugod king kaya katamong puso, masakit man, I love you. Mo man may bugtanggapan, I love you. Bakit? Ita mo po para pareho tamong ating anak. Nga pong ginuya yung pengari tamo. Nanuman po yung gewa tamo. Potang ibiya tayong buwing kaya katamong sarili, yung ginuta tanggapan ka. I surrender myself. Inggang kasalanan ko. Panyawad kong patawad kaya kaigpa. Nanong pakiba na ning Diyos kaya katamo. Anak, tanggapan da ka. Pagobran mo rin kaya kang dapat pagobran. Itamo tintamong anak. Nang minsan, in reality, karen kaya katamong anak. Itamo at tintamong anak. Ing pengari po, alayang turong matsura kaya anak. Maging ing pengari nga ini, pwede niya namang ibuwis yung kayang biye. Patunayan ko kayo. At inang metong ayal benta mo, palaya kayang bidya na. Itana mo pong pamilyang seryo yabay tao. Yung anak na, pareho na lang mete, enelikwan yung anak na. Uli pong kalugurani yung anak na. Makanyan mo naman kaya katamo. Itamong pengari, ding anak tamo, berita mo, may pakayap la. Dapat, uling kaluguran tayo. Nanong kakamuan tamo mo po ka rin kaya katamong anak. Yan makirandam la rin kaya katamong anak. Itamong mali. Okay? Ito po ang pongali. Isto ko po, tatango ka o bimuha ka o. Okay, tatango yan. So, makanyan po yan. Itamo po kasi, lalo na itamong at yun na kayang pamag-aral, nung malyari mo, deng anak tamo, uling kaluguran tala, ni Sepo daman buwak, yan mo naman numano ya. Kasi po, king paala-ala na, ning banal ay espiritu kaya katamo ang gangin. Ding kaya na kanila pong tema na. Ilang panin ang sasabihan. Ding kaya na kan. Bakit po? Kasi itamong anak kasi nung minsan, berita mo, librita mo ya. Berita mo, nung nanutamong oras muli, ka rin tamo muli. Makanyan tamo. Potang sabihan na kaning pengari, na nung minsan, maging komplik pa. Kaya niko mo, kaya taho mo. Pero yung kapigaga na kanan ng pengari, king istong emea kakit ng anak mo, lalo na po kayang panahon tamong yan. Balo tamo po, maganakala rin anak tamo. Balo tamo, maganakala. Pero, tamo po pala balo, pota, iya maganakayo, itang akasalubong na o nung ninupay nga kayabe na. Ya mo po yung kapigaganakan. Anya yung pengari po, bisa kayo po ang pongali, yu po sana pagkasala, hikayong anak ni. Uli pong, kayang panahon nga ni, istungyad ako kayabe talagang nung tamong magsalita kaya ni, gagalgal kami bitis. Makanyan kami naman kaming pengari potang alalo kayang siping mi, deng anak mi. Lalo na potang bengi na. Istung linawe may oras, puntong alas 10 salay pa yung anak mo. Mo narugubalo nung mane. Hanggang, mo naman po panayan to. Pero uli na po ning panahon. Ulit-ulitan ko. Ako po mag-nervous, pero minsan may kaka-nervous ko. Uli na po ning akakita mo, kaya kakatamong kapaligiran. Nya po dagul tamo, ning kakatamong pamanyawad king Diyos, na sana karening kakatamong maging, karing kakatamong anak kakayanakan, na sana makirandam naman kaya katamong pengari. Okay? Para pareho tamong ating anak, para pareho tamo pong anak, para delanan tamo po ing anak. At ngeni pengari kami, makanyan pala ing kapigagan na kandareng matwa tamo. Ngeni ko realize kitang ding pengari mi masikan la. Kanita alas 8, late na kaya.
karpyo na kayo. Anya po pala po tang muli ka, anak, ngini ka paminuli, mo baling 10 oras. Sana po pala kaya ka, makanyan pin pala talaga. Potang ating kang anak, nung nanoy ta sasabihan ng tatang mo, kanta mo habalo. Yeah? Na makanyan pin pala, ingating anak. So ngani po rin kaya katamong pisaw-saw, 4,740 la po. At adwan ko po ka rin kaya katamong kapatid daw opisyalis sa tintamo pong meeting ngayon. At kaibat po, kaya katamongan po. Opo, kaya tatamong gulot. Nanya ka. Opo, deta pong kanta tamo kaya nakan, deta pong kantang record tamo po, makaukul kaya tang pengari tamo, gewa na. Detang gewa na. Kantatala po. Record yula po nung record yula. Tayong kaya katamo pong pengari, at the same time po, iya pa mo rin yung situation ng eni, na pong sika na ng may na. Adwan ko mo naman po kaya kayong kapatid na miyembro na sana po, haibia tamo itang kaya katamong katungkulan po. Atin niya pong pasis yung kaya katamong pengari. Alaya pang sinabing banal po. Continue siya pamurin ng kaya katamong pasis kaya. At nung atin tamang pong panahon, ako po yung lalawan ko anti kanite. Kapamilatanan ng kaya katamong pengari, ginabit niya ng kaya katamong banal ay espiritu, siguro po alatamo kaya nung may gamit siya yung kaya katamong pengari. Nung minsan, lalawan tamo mo po itang gewarang mayap din kaya katamong pengari nang yan isusuklian tamo. Nung malyari po, nung agawa tamo, pasyalan tayo po katang kubo ng tuknangan. Baantam po hakit na dakal lulugod kaya. Kasi ing matwa po atang matwa na kayo itong yung wakakit din anak mo. O ninuman, bala mo ay kanandiliking yato. So, ila po, Rene, advance happy Valentine po kaya kongan. At bukas po, Valentine, at ngeni, Valentine tana po ngeni. Palakpakan tayo po yung kaya katamong Ginoo, malugod siya kaya katamo, lipat naman po ng pandemyang arapan tamo, bating apong Ginoo, at siyang makasiping, makalele kaya katamo, tuturo na laring paralan kalupa na po ninin. At ngeni po, maya pa habak po kaya kongan.
Mainta pong metong pasalamat. Sakta lamay payang kaya kami Ginoo. Ginoo wala pong kapapusan ting pahing pasalamat mi kaya ka. Ngini pong mayar na po yung kaya kaming pamanyan ba Diyos ko. Ginawawara mi kaya kayong banong posensya o kayong sapong kampiling balang betong kaya kami. Salamat gining Diyos kang pagkalamong sika ng puwersa at pagkabiya kaya kami. Ginoo higit mo manatatangal din kaya kaming kakulangan na gawang sala Diyos ko. E mo na sana po ipipilang kasalanan na ipili mo na pong may namin pong pamalastas. Ikpangin ng oras ay ti di nga manong miyap siya ng kaibakan na ti Diyos ko, mitaram na sa aring kaya kaming katandanan, karing kaya kaming puso ikpa. Ginoo, ngayon yung kaorasan ni Diyos ko, panalig mi po sa blaki ko. Kablasan ka po yung may payag mo sa blaki. Ginin Diyos, pakidalong milaran kaya kaming pengar, mapilang pang makatagan. May mundasyon kaya kaming kasalpantayan ng Diyos ko. Ginoo ni naman po yung ating bitbitakay ng kapanandaman Diyos ko. Lalo-lalo na ipayan kaya kaming matuwang gamit yun Diyos. Ibigay pa po yung karagdagan Diyos ko, alang-alang po ko rin kayang pamilya. At kung kaya kaming kasalpantayan ng Diyos ko. Ginoo ting karalungan may ngayon oras ay isa na po panuwanan mo lang. Salamat ganin Diyos yung sakit at durugan kaya kaming yatong kakarinan. Nga kaya pong yabuban ng balang metong kaya kami kapamalata na po kaya kang sa bebeg ng dot baby. Nga ka po kakawang kaya kami pa. Ginoo lahat mo sa kaya kami yung timoy ngayong bagyo. Dol-dol sakit mabay ito yung tornado at volcano. Biglang kamatayang disgrasya Diyos ko. Ginoo na po yung kaya kaming bundok at tatangalaan kaya ngaslagan. Kambi na po ning albagan Diyos ko sa ramo sa pasipulan. Bati mo pa yung ginin Diyos, yung tingalan king napon sa ating alam pasibayo. Karing kaya kaming panaman na. Ngunit Diyos ko yung barang metong kaya kami pagkaluban na making kapasta. Bakit pong malayang makagalaw mong takin mo takarin. Ginoo na nung ay blasmi ka rin dapat mong mga ayap kaya kami. Ngunit po yung dagat samban kong pang-espiritu matong katatuan. Ginoo yung kaurasan iti panalig po sa bilagi ako. Ang timurig pa yung bugto mong anak kami takapagligtas. Ginoo sa Kristo, kambi daring lukubat sa hap daring kikang pangako mapumatulang Espiritu Santo, iyan asa po. Sibol Tagumpay-Ning Biye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay-Ning Biye.